day. Today, I will be teaching you how to use the screen recording in Vivo Y9. Hindi lang po ako masyadong sure kung pati sa ibang mga model unit ng Vivo, pwede siya. So, kasi 1 year na po sa akin tong cellphone na to, pero just recently ko lang po talaga na-explore yung cellphone kung paano gumamit ng screen recording. So, para sa mga katulad ko na tinatamad na mag-explore pa, so ganito yung gagawin natin. So, una po, pupunta kayo sa settings. Hanapin nyo po yung S-Capture. Ayan. So, meron po tayong mga option dyan. So, pwede nating gamitin po din ang screenshot floating window. Itong screenshot floating window po, ipapakita ko yung kaibahan. Pag gumamit po kayo ng screenshot, pwedeng ganito lang po siya. Ayan. Pero pag nag-ano po kayo ng screen floating window, lalo na kung video call, nagvi-video call kayo, or meron kayong mga iba pang ginagawa na gusto nyo munang makita kung ano yung na-capture. So, pwede tayong gumamit ng screenshot floating window para makita nyo po siya sa gilid. Oh, yon. Tapos ilang seconds din siyang mag-i-stay dyan bago siya mawala. And then, eto po kanina, binuksan ko na po yan, record voice. Kasi nung una ako nag-screen capture, yung video na na-capture ko, walang boses. So, para po lumabas yung boses, eto po yung record voice. So, hindi ko na siya pipindutin kasi nag-screen recording po ako ngayon. Pwede nyo rin pong pindutin yung display touch trajectory. Hindi ako masyadong sure kung anong purpose niya eh. Pero eto, recording in progress, do not disturb, pwede nyo po yan i-pindutin, i-on mamaya. Kasi po, ngayon hindi ko pwede siyang mapindot kasi ongoing po yung screen recording natin. So, pwede yan gamitin para if ever na meron tayong siyempre yung social media account natin, minsan laging online. So, para hindi tayo nai-istorbo sa recording natin. So, after po nyan, so, balik tayo. So, after po nyan, pwede na po tayong maghanap. Meron na akong inano dito na example ng video. O, eto kunwari po yung video no kumanta ako. Pasensya na po, wala ako kasing ibang video dito. Tapos, eto po yung i-record natin kunwari. So, ipi-play ko. Pag nag-play na po kayo, balik po kayo dito sa, ayan, kunwari, hanapin nyo uli. Usually kasi dito tayo nag-i-slide para makita yung icon, no? Pero dito po sa phone ko, sa Vivo 9, dito po siya sa baba. So, yan po. Makikita nyo po yung S-Capture. Yan. And then, pipindutin nyo lang po yung record screen. So, yun na po. Tutuloy-tuloy na po yung screen recording nyo po. Marami pong salamat sa pakikinig at panunood ng aking video. Kung nagustuhan nyo po to at naging helpful sa inyo, lalo na po sa mga Vivo user, please subscribe po to my channel and hit the notification bell para naman po ma-update kayo sa iba pang mga gagawin kong mga video tutorial. Maraming salamat!